Ayun mga pag-usap sa inyo, sana naririnig nyo ako, no? So today is a very special day kasi ayun na, makukuha na natin yung pangarap natin motor. So isa sa mga motor naman. So ito siya. So ayan, today makukuha na natin siya. So yun, napagbigyan tayo na makukuha natin siya ng card. So, ang price ng ADV, so, price niya is yung unang labas, sticker lang po. Ngayon, emblem na. So yun mga pap, huwag nyo makakalimutan magdala ng dalawang Xerox na kopya ng driver license nyo. Harap siya kalikod sa Xerox nyo siya. Tapos dalawang kopya. Kasi kailangan yun pagka requirement siya dun pag kumuha kayo ng motor. So yun, after natin mapasa yung ano natin, ID, hintayin na lang natin, pinaprocess na nila yung motor natin, no? So hintayin na lang natin siya, tapos yun, pwede na natin kunin yung Honda ADV natin. So balikan ko lang na ayun na, labot na. Yun lang pala eh. So ayun mga pops, lalabas na yung motor natin, no? So hintayin na lang natin siya, pinaprocess na. So ayun, papasok yung loob. Yan, ina-activate na yung ADV.
lang. Ilang oras? So yun, pag bumili ka ng ADV, meron kang chance manalo ulit ng ADV ulit. So yun, titilapan lang natin to. BS1 to. Baka umulan. Ayun na sir. Isumpayan eh. After 30 years, nakabili ko ng bago. Anong model yun? XRM RM. 125. Ayun na, mula na beb. Sampahan ng BS1. Anong kasi nalagay dyan? Premium o? Unleaded sir, nilagay namin eh. Pero nasa inyo na po kung gusto. Pwede naman kung ano, di ba? Ano, pinultang nyo ba yan? Activation test lang sir. Alam ko, full tank eh. So yung sa PNP clearance niya, wala pa no. So hihintayin natin siya ng 1 to 2 weeks daw bago makuha nila yung PNP clearance. So maghihintay pa tayo ng 2 weeks bago natin siya maparehistro kasi kailangan yun, requirement yun para magparehistro ng ADV natin. So hintay-hintay lang tayo no. Warranty po ng unit, 20,000 kilometers or 2 years. Then yung warrantable parts niya po, panel gauge tsaka yung makina lang po. Bale, kunwari sa na may kakaiba kayong pakiramdam dun sa may motorsiklo habang tumatakbo kayo, pwede nyo siya ibalik. Ipapacheck po natin sa mekaniko at pag napatunayan po natin na may sira o talaga o may factory defect yung motorsiklo, ipapasok po nila sa warranty. Bale, hindi po siya palit motorsiklo sir. Kung ano lang po yung sira dun sa may motorsiklo, yun lang po yung papalitan ni Honda Philippines. Okay, sir. Okay. Tapos sir, dun sa may panel gauge pala, kunwari siya na nag-moist, dalhin nyo kagad dito para may pasok ng warranty. Okay. Tapos ito sir, itong manual na to, bali naka-indicate po rito yung pre-check-up tsaka change oil ng unit. Yung labor po, libre. Bali yung langis na lang po yung babayaran ninyo. Bali yung unang coupon nyo po sir, kinuha po namin. Okay. Dahil first 500 do kasi dahil sa bago unit nyo. First 500 o kaya bago mag-isang buwan, kailangan po i-change oil at check-up ang unit. Okay sir. Tapos dito po sa second coupon nyo, nasa inyo na po kung paano nyo siya gagamitin. Basta hindi siya lalampas ng 6,000 kilometers at magsisimula po siya ng 2,000. At kunwari sir na wala pang 2001 at lalampas na ng 7 buwan, dalhin nyo na rito. Oo, pwede na dyan. Para hindi rin masayang yung free service queue. Tapos yung huli po, magsisimula sa 6,001 at hindi dapat lalampas ng 12,000 kilometers sa isang taon. Bali dito matatapos yung huling check-up tsaka change oil ng unit. Bali yun sir, tawag na ito, may langis po kayo bibigay tsaka gear oil, dalhin nyo na lang din po yung kapag nagpapay-change oil. Okay sir. Sir. Long press mo lang. Pag nag-green po, pindutin nyo to sir. Pag umilaw po, tsaka lang mapipihit. Dito po, seat. Seat po para mabuksan yung compartment. Tsaka yung sir, kapag i-start nyo, dito lang sir, piga ng preno. Kasi dito sir, walang kuryente. Ito lang may kuryente. Speedometer cable niya sir sa likod kaya kapag disigaw tayo. Ano, sa likod? Oo. Sensor na po yung nasa likod sir. Kapag di na tulad ng ibang motorsiklo yung sa harap, kapag inatras mo na malayo, napuputol. Saan yung high beam? Check natin sir yung high beam niya. Pag high beam po sir, yung ilaw po. Automatic siya sir yung ilaw niya kapag i-start. Tapos lahat ng ilaw niya, LED na rin. Signal light niya sir. May hazard ba siya? Hazard sir. Idling stop sir kapag na-reach nyo kasi yung init ng makina. Kunwari tumakbo kayo ng 1 kilometro, kaya basta ma-reach yung Temperature. temperature ng makina. Tawag nito, automatic po i-start, hihinto siya. Magbiblink po yung letter A na yun. Pag magbiblink po siya sir, throttle na lang po. Ilang seconds yan bago mapatay? Di ba full stop? Within 3 to 5 seconds. Kunwari, nag-stop po kayo. Hindi po talaga umaandar.
Bilang lang po kayo ng 3 to 5 Yes, seconds, yes, sir. automatic mamamatay. Pero kapag sinilinyadoran nyo, Oo, automatic po nalagyan i-start siya. Okay, sir. Tikman na natin sir yung lock niya. Yung lock niya sir, kanan kaliwa. I-press niya lang. Basta pag i-up nyo, long press ulit hanggang mag-red. Ayan po patay. Ito sir, alarm po. Alarm. I-blink-blink po siya rito. Okay. Ibig sabihin po na may sensor na siya. Tapos dito sir, answer back. Answer back. Apo, kunwaring may mga kapareho kayong unit, tapos halos parehas to. Pindutin nyo lang sir. Gaano kalayo yung ano nun? Yung range ng Oo, answer back. Answer back. Yung answer back po, pinakamalayo niya raw po is 10 meters. 10 meter. Tapos dito sir, ito sir, pag-iwalayin nyo na lang po ito. Kasi kunwari sir, nailagay nyo to sa compartment, pwede nyo pa rin siya buksan gamit. Nakalock. Yan, mabubuksan nyo. Tapos dito sir, may Charger. charging port niya. Sir, check nyo na lang dito para may tanong kayo sa akin. Hindi ako marunong yun. Ano, shoutout. Salamat po kay Pops Joed, no? Ang bilis kausap kanina. Kanina kausap lang namin na ayun, wala pang isang oras Shoutout kayo sir, maraming salamat. Salamat din. So kung gusto nyo bumili ng ADV, dito kita lang kayo dito dito sa Honda Prestige, Dalandan, MacArthur Highway. So tabi siya ng Wilcon. Punta ka lang kayo dito kung gusto nyo mag-inquire ng Honda. Marami silang Honda dito. So tara, testingin na natin yung ating ADV.